Mr. Ratolfo, you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Uh, maganda nga po yung pinag-uusapan niyo po yung mga military hardware uh, technology and all. Pero let me remind you guys na kahit na anong kaganda yung ating mga military hardware equipments, it is as good as the people behind them. Yung mga tao nag-operate noon. So dapat high moral yung mga tauhan natin. And having said that, kasi may na-observe ako eh. <clears throat> a couple of years ago, yung bang mga pupunta ka sa bahay ng mga general ginagawang boy yung mga sundalo ah uh, wag naman po and i know that for a fact and you guys cannot deny that ang mga sundalo po trinayan nag-invest yung ating gobyerno kung paano humawak ng barrel paano dumepensa para labanan uh, yung mga uh, enemy forces to defend our country kung pa paano sila humawak ng march ng baril hindi po para humawak ng walis Nakakaya naman po kung tatanungin yung sundalo, saan ka ba naka-assign? Ako po'y naka-assign sa bahay ni General Poncio Pilato. Tagawalis po ako, tagaluto po ako, tagalins po ako ng kubeta. Wag naman po. We should stop that practice, uh, Secretary. Can you, can you assure me? Ayoko na po marinig yan, please. Uh, na yung mga sundalo natin, ginagawa po nyo mga boy. Hindi naman po kayo, pero marami po akong alam. Bahay ng mga general, uh, ang dami mga sundalo, tatlo, apat, lima pa, ang mga sundalo doon na ginagawang mga boy. Mr. Chair, uh, Your Honor, thank you for uh, that concern. Uh, uh, kami po ay uh, sa, sa ilalim po ng uh, aming pamumuno ngayon dito sa Department of Natural Defense. Uh, we will uh, comply kung ano man po ang ano. We will investigate the matter also. And uh, we will direct the Armed Forces of the Philippines to pull out kung ano man po yung Ma-find out namin sa aming kalalaman. So kapag meron po ako na pabalitaan, uh, kahit na sino pang hinalal niyan, tatawagan ko pa directly. So yes. I should have a direct line. Yes, Your Honor. Uh, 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 I kainyo. can give you my number regarding... Okay, pangalawa pong issue. Yung sa PIVAO, uh, a few years ago, marami po ako natatanggap na complaint na hindi po process ng mabilisan yung claims sa PIVAO. Nang kamatay na po yung mga veterano, hindi pa rin po natatanggap yung kanilang claims. Just imagine, nung sila po ay malakas pa eh, sila po ay uh, ina inaalagaan po tayo, pinoprotektahan tayo. Ngayon nung mahina na sila para silang basahan at nagmamakaawa sa PIBO office para magbigay ko ng narapat sa kanila. Para naapi po ata sila. Dapat po mapabilis yung pag-process ng claim sa kanila. Nang sa gayon, ma-enjoy pa po nila yung kanilang retirement. Pwede ho ba, Secretary? Yes, uh, Mr. Chair, uh, Your Honor. Uh, at this point, sir, may I, may I request the, the Chair to allow the Wai sir, uh, administrator, administrator of PIVAW, PIVAW, PIVAW. Uh, General uh, Rinaldo Mapago sir. Uh, Mr. Chair, uh, your honors, uh, good morning and thank you for the opportunity. Actually sir, we've improved a lot uh, in the processing of our of uh, the claims of uh, veterans as far as uh, those pensioners under the PIBAO, because it at PIBAO sir, we only have the flat rate. Uh, meaning to say, all, we cater to all age pensioners, World War II veterans. And those retirees from the AP that has reached the age of uh, 65. So, uh, and also we have uh, come up with uh, various agreements with uh, financial institutions as well as servicing banks. So, direct remi remittance na po ang mga pensyon nila doon. So, uh, pero kasi sir, ang reklamo na tatanggap ko noon, siguro nag-improve na, this was a few years ago, na pabalik-balik po sila sa PBAO at nagbumuka na pong kawawa sila kasi matatanda na, hindi na makapunta yung iba. Eh, namamatayan na lang po, hindi pa rin natatanggap yung kanilang binipisyo. Yung sa akin lang po, sana bilis-bilis na natin yung proseso kung hindi pa po nababilisan. Kasi po, it's about time na tayo naman po mag-alaga dapat sa kanila. Thank you, sir. Uh, Mr. Chair, your honors. Actually, uh, meron kaming timeline in the processing. Actually, 10 days lang yung ibinibigay namin ngayon. So, within 10, 10, days, if there are claims, matapos kagad yan. And uh, also, uh, because we are constantly monitoring yung mga claims na yan, including uh, the direct remittance to their ATMs. Uh, pag inactive yung account mo for three months, okay. uh, yung banko na mismo mag-hold uh, mag ng, ano, okay. ng uh, remittance of the pension kasi pag inactive, baka patay na po yung pensionado. Okay. So, Namatay na kasi siguro dahil hindi po na sa, sa kahantay. Hindi po, hindi naman po uh, Mr. Chair, you honors. Hindi naman. Uh, hindi okay, kasi hindi. yung mga ganun akong kaso noon, uh, Mr. Chair, na namatay na kasi apat na taon nag-antay, lima, patay na sa kadarating yung cheque. Of course, ibabalik yung return to sender kasi patay na eh. Kaya meron po mga kaso na kung saan uh, yung mga patay, tuloy-tuloy pa rin yung pag, pa, pagpapadala ng mga ha? pension, eh hindi kasi alam na military na patay na eh, kaya binabawi din. Ah, yung ibang kamag-anak din man umiimik, pero talagang dapat yon. uh, mapupunta ako talaga sa pensioner. Uh, Mr. Chair, your honors, uh, baka i-distinguish ko lang po, kasi may mga retirees po na under the PGMC. Ah, uh, kami sa PIVAW po, ang kinakater ng namin yung nag, uh, pension na uh, yung World War II veterans, Plus po yung uh, old age pensioners from... Kaya nga po, in, I know that. Uh, World uh, War II veterans, sir, old pensioners. Mr. Chair, your honors, ah uh, Youngie, so so si so, so sorry, sir. So, kapag meron po ako matanggap na reklamo again tungkol sa mga PIVAO uh, claims, kayo po ang tatawagan ko diretsyo. Yes sir. Opo sir, okay. uh, Mr. Jerry Honor. Okay, okay.